So, what's up guys? Welcome back to my channel, Pakyoman. So, for today's video, mag-unbox lang tayo ng washing machine. So, sa wakas, nabili ko na yung washing machine na pinangarap ko talaga, diba? Naalala nyo, umakit ko sa kay Miss V. So, yun po yung sana, gusto ko sana manalo ng 5K doon sa Bismith or envelope, ganun. So, kaya lang, hindi tayo pinalad. So, buti na lang, pinagyan pa rin ako ni Miss V ng 500 pesos. So, ayun, so, inipon ko naman yung 500 pesos, pero ano na siya, andun na siya. So siguro ano din to, yung 500 part na din to sa binili kong washing machine. And then tapos binigyan pa ako ng 200 na hindi ko alam. So yun pala ay dahil member niya ako sa Team Bonot. So shoutout pala sa Team Bonot. Thank you so much Miss Bismuth and to all the members and sa admin. Ayan, so in short, so ayun, nabili ko na siya kahit hindi umabot yung panalo ko sa worth ng washing machine. So yung washing machine pala is 6 kilos lang, so 3,399 ata yung price. So or 3,395 sa mga ganun lang. Hindi ko alam na saan yung resibo. So yun yung price ng ating nabiling washing machine. So ayun, pero yung pera dyan is kinuha namin sa yung meron kaming dalawang computer, yung hulog-hulog piso or anong tawag doon sa inyo. So, ganun yun. Hindi naman yung piso, pwede naman 5 peso. Pwede 5 peso, 1 peso, 5 peso, and 10 peso doon. So, yun po. More than 1 month yung inipon. Hindi ko talaga pinuhangaan. Para po ay yung pera is mabuo siya para mabili ko ng washing machine. So, ayun na siya. Ayun na siya. Ayan. Kikita ano ba? Wala. Ayan. So, ayun na yung washing machine natin. So, let's do the unboxing and the review. Charot. Okay, so let's do it. Ayan. So, yung model natin si Curtis. So, let's do it. So, this is it. Fancy. So, pwede kong i-ano sa grito. Saksak sa grito para dito na kayo bili ng water. So, possible ko lang ito. So, palapitan natin. Ito yung hose na isaksak natin sa grito para kukuha tayo ng water. Yan. So, this is the drain. Ano naman? Para drain. So, yung maganda dito guys is meron siyang strong wash or soft wash. So, kung sakaling yung lalaban ko yung mga damit ng aking anak, so pwede lang soft wash. Kung sa amin naman, ito naman yung strong wash yung gagamitin. So, up to 15 minutes yung round niya, 15 minutes. Tapos, 6 kilos lang yung pwede sa kanya. So, this is it. Pansit. Hope it's using it. So, meron itong mga babala. Mga babala. So, ayan. Transparent washing action. Ayan. So, this is one. Powerful wave washable. Ayan. So, washable. So, pwede mabali-bali itong hose na ito. So, pwede dito din. Ayan. Pwede dito din siya. Kung saan yung medyo comfortable ka sa lugar nyo. Ayan. Hot for broken. So, walang hot for broken. So, ibig sabihin, hindi ako suka ng water. Ganun. Push washing system. So, yan yung paikot is ganun and ganun. So, meron kasing washing na isang round lang. So, ito yung charan. Yan. May kacharan-charan pa rin. So, again, this is the warranty card. So, 1 year warranty ito. And then, wala naman daw replacement. So, wala tayong magawa dyan. So, yan siya sa alalim. Maganda naman siya. Ayos naman. So, ang price nito is 3,399.95 ata. Yan. So, yung model natin dyan is napakaganda. Curtis. Okay. So, i-try natin ito. So, i-try natin siyang pa-andarin. Yan. Naka-choke na siya. So, i-ano na natin kung kumusta. Gagana ba siya?
Pero tinatry naman to doon sa binilhan naming mall. Ayan, so ayos naman. Yan po yung soft wash. So soft lang yan. Soft wash yan. I-try natin yung strong. Try natin yung strong wash. Ayan. Ayan, lumakas nga. Ayan, lumakas siya. Ulitin natin yung soft wash. Ayan, yung soft. Ulitin natin yung strong. Ay, lumakas nga. Ayun lang guys. So, yan po yung review natin sa EUREKA. So, off lang natin siya. Yan po yung ano natin, review natin sa EUREKA washing machine. So, gusto ko sana yung pink kaso wala na siyang hindi po display. So, yung nandoon is display na lang. So, ayoko ng display na kasi medyo gasgas na siya. Something like that. Masyado namang ano. Yeah, yung gusto ko yung nasa carton pa. Ayan. So, thank you so much for watching. So, this is it. Hi, Ann Cordes. So, ito yung ano pala. Hindi pa pala ako tapos na pick. Sorry. Sabi ko ba thank you for watching pero hindi pa pala ako tapos. So, ito yung ano niya. Ganon. Charot. Yung capacity niya, 6 kilos lang. Tapos, 300 watts yung wattage niya. Voltage naman is 230 voltage. Ayan. Then, di ko alam kung ano to. 10.5 kilos. Then, GW is 13 kilos. And then, yung size niya is 500 by 455 and by 815 mm. Ayan. So, ayun lang. Keep dry. This inside up. Yeah, 3 stock only. Handle with care. Yan, handle with care. So, and that's all again. So, thank you so much for watching. Bye-bye.